Kayil! Uy, ano na ka ba ito? Kawal ka! Gusto mo rin na isa ha? Uy, ang mga bastos niyo. Na kayo kumatok eh, no? Pag ako gumagawa yun sa'yo, tumatanggi ka. Pero pag ito, mas nakita namin o, pinapatungan si Yelo. Nakapatong si Yelo. Yan. Lumayas ka dito, Saya. Lumayas ka na dito. Oo, palayasin nyo na yan talaga. Malupit ka doon. Pakupad pa lang to. Ginagapa. Maganda yun, Kuya Insoy. Sinasabutan natin. Uy. Labas na. O yan, yung camera mo, kunin mo na din. Lah, papaalisin nila si Kuya Inzoy dito, hindi naman nga talaga nila nalaman kung ano nangyari, no? Tsaka bakit sila yung magde-desertion na papalayasin si Kuya Inzoy, hindi naman sa kanila yung bahay na yon. Si 150 gumagastos sa bahay na yon, mga bossing. Asan ba si 150 dito? Ito talaga mga ganggang na to, akala mo talaga kung sino sila, no? Akala mo sila talaga yung may-ari nung bootcamp. Tsaka bakit palaging si Kuya Inzoy yung pinagtitripan nila kung sino yung walang kaya, di ba? Kaya ang dami-dami nyo, mag-isa lang si Kuya Inzay. Pero hindi rin kasi natin alam kung ano talaga nangyari. Si Yel okay lang naman siya eh. Wala naman siya naging problema eh. Kasi kung may ginagawa si Kuya Inzay sa kanya, magagalit si Yel, di ba? Ganun yung mangyayari. Pero tignan natin kung ano talaga nangyari dito mga bossing. Pero syempre, bago ang lahat, kamusta kayo dyan? It's your boy Boss Sort back again. Ngayon naman mga bossing, react naman natin yung in-upload ni Kuya Inzay. So ano pang inaantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go. Tingnan natin to. Isisip natin siya kay Joshua. Hayel! Parang sungit mo na. Narinig niyo ba yung sinabi doon ni Kuya Inzay? I-ship natin siya kay Joshua. So, ibig sabihin nun, paglalapitin niya si Joshua at si Yel. Eh, kasi sila-ready kanina eh. Nang-visit ako eh. Bakit naman? Ang sungit mo naman. Pumunta na naman lang yung pangat ng mga pinig-up line sa akin. Ang mabastos. Alam mo, si Redick bastos, pero si Joshua hindi. Wala, friend na lang kami nun ni Owa. Eh, malay mo naman, di ba may pinagsamahan din naman kayo dati? Bakal na nun eh. Doon mo tayo sa kwarto, mamaya. Lumabas na naman yung mga... Ang sabagay, mamaya anong gawin sa inyo? So, pero ito, sige tatanungin lang kita, Yel. Okay, tingnan natin yan Umupo si Yel sa kama. Okay? So, tingnan natin ano mangyayari susunod. Ito. Para, yung mga tao din kasi, yung mga viewers ko, sinasabi, siniship din kayo talaga. Kay Joshua ka na lang, kasi kay Ready ka, bastos naman yun. Eh, nadala na kasi ako kaya. Tsaka ngayon kasi parang wala pa akong ano sa mga love life na yun eh. Eh, nasaktan ako. Eh, malay mo naman, may chat pa rin. Uy, ano yun? Ba't nakapatong ka, Kayil? Uy, ano ibig sabihin ni Riddick dito, pre? Kapatong! Kawal ka! Gusto mo rin na isa ha? Uy, ang mga bastos niyo. Na kayo kumatok eh, no? Eh syempre, para malaman namin yung ginagawa nito kung saan pumapasok dito eh. Ano nga yan? Ano nga? Ano? Sinasalisin mo din to? Uy, kasi nagpapasok. Ikaw tanda mo na. Oo, kami paano namin ako? Hindi, nakita ko parang nakapatong siya sa'yo kanina nakaganon yung paa eh. Oo. Ikaw huli ka. Ang dumi ng isip nitong si Riddick, pre, gago. Huwag mo kayo Bastos, hindi ko magagawa kay yun. Di ba Napasok ako. Ano ka na sa larangan? Pabalik ka na, papunta pa lang kami. Alam ko ng mga diskarte mo. Ito na kasi Wala namang ginagawa yung tao eh. Nag-uusap lang naman kami. Paano mo lang ginagawa? Eh nakapatong. Ang dudumi ng utak nyo. Kaya Ganyan ka na ba, Yel? Ganito na din, burang na din yung gusto mo? Ito, pag ako gumagawa yun sa'yo, tumatanggi ka. Pero pag ito, Wala akong ginagawang masama. Kaya pagbibintangan niyo pa ako. Say! Gagi, ang lala nito, guys. Sira ulo talaga to mga ganggang na to, no? Solid. Nag-uusap silang ayos-ayos na mag-uusap, guys. mga tanga eh. Uy, teka lang. Lumayas ka na, Say. Live ka na, Wala dito si boss. Ako ang magdidesisyon. Lumayas ka dito. Wala akong ginagawang masama. Nasuspend ako eh. Ang wala akong magagawa ko, papalayas ka dito. Guys na! Uy, doon ka na. Doon ka sa kwarto mo. Doon ka na kung ayaw mo malangay. Ba't nyo? Kayo, inyo ba ito? Kayo ba ito? Oo, bakit? Ako din nagbayad ng kalahati dito. Kaya kung gusto mo magpalayas, may karapatan din ako. Tama. Mas nakita namin yung pinapatungan si Yelo. Nakapatong si Yelo. Ano pinapatungan sa'yo? Nakapatong ni Yel. Di ba? Mas bastos pa pala to sa pinsan ko eh. Nag-vlog kasi kami. Pagpasok namin, tsaka lang namin inon yung camera. Kaya hindi nakita sa camera. Oo,
pero nakapatong yan. Kitang-kita na yung dalawang mata namin. Bunsay, totoo yun? Hindi, pinagkatiwala Yan, yan. Lumayas ka dito, Saya. Lumayas ka na dito. Oo, palayasin nyo na yan talaga. Bakit pwede dito? Tanda mo na yun. Wala si 150 dito. Wala si 150, tandaan nyo. Ako ang may karapatan ngayon magpalayas dito. Ha? Hindi pwedeng ganyan, kausapin mo muna si kuya. Wala ka kausapin pa ng ano na nga unang... Wala akong ginagawa mo sa Anong walang ginagawa? Ikaw ha, huwag kang ganyan. Papasok ako sa doon. Tapos sasabihin mo siya nagpapasok sa'yo doon. Bunsay, punta ka na. Tanda mo na, tapos nagaganyan ka pa. Totoo ba yung Queen Chai? Oo, yun ang pagpasok namin doon. Tatamanin niya. Nakita nila eh. Ang pinagtataka ko dito, dapat sa ganitong oras, ganitong sitwasyon, alam na nila kung anong ugali ng mga ganggang. Hindi man lang sila nag-imbestiga. Ano ba yan? Si Libagski, kanang kamay ni Sobyan. But, oh my God, ang lala naman. Nakita nila Kuya Insay eh. Bunsay, Tanong niyo si tanda ko na. Hindi niyo kasi ako pinag- Malupit pa doon. Pahubad pa lang to. Ginagapa. Maganda yun Kuya Insay. Sasakutan natin. Ako say, ayoko ng ganyan, tol. Ako, nirespeto din kita, pero yung makikita kitang, alam mo naman ako, kursunada ako din si Yel, ngayon, sinasalisi mo. Hindi mo ganun to eh, si Kuya Insay eh. Bunsay. Ngayon, say, hintayin mo na lang sa labas mga gamit mo. Sorry kung papalayasin kita, pero kailangan eh. Ayoko na may daga dito, tol eh. Ha? Papalayasin mo talaga yan. Hindi papalayasin ko, kursunada ko yung tao, tapos sasalisihin mo. Oh, ayaw mo talaga umalis. Uy, wala naman ako ginagawa eh. Wala mo ginagawa eh. Ayaw, malis. Uy, Labas na. Labas na. Kan mag-explain. Labas na. Alis ako pero hindi ako gagawa ng ganong kalagawan. Malusot ka pa eh. Daan mo na yan. O yan, yung camera mo, kunin mo na din. Tayo mo yung gamit mo. Uy, wala talaga akong ginawa. Lalabas na mo yung gamit mo. Tayo mo yung gamit mo ha. Sige na Kuya Insay, umano ka na lang muna. Sundin mo na lang muna. Kasi putik nakita ka raw eh. Wala naman ako dun eh. Sumunod na lang muna tayo. Sige. Mga wala talaga magawa sa buhay itong mga ganggang na to, no? Ayan, si Eggers, si Radic, si Jeron. Isipin mo naman, ang ayos-ayos na nag-uusap. Wala naman silang ginagawang masama. Kita mo kung gaano kadumi yung utak ni Radic dito, mga boss. Pagbibintangan niya na may nangyayari kay Kuya Inzay at kay Yel. Oh my God, ang lala nun, boss. Ang pinagtataka ko pa dito, sobrang dami nila, wala man lang pumigil kay Radic. Andun si Boss Bert, kapatid ni 150. Diba? Andyan si Libagski, yung kanang kamay ni 150. Wala man lang silang ginakawawa dito si Kuya Inzay, mga bossing. Diyos ko. Sana naman makita to ni 150 tapos mapag-isip-isip niya na wala talagang gagawing matino yung ganggang. Dapat palayasin na talaga sila. Kayo ba? Ano ba sa palagay nyo ang dapat gawin sa mga ganggang? I-comment nyo dyan sa baba, mga boss. So yun na nga po, mga bossing. Hindi ko alam kung nag-enjoy kayo, pero ako, nabwisit ako. Pero yun nga po, maraming salamat sa lahat ng nanood. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, at share. Hanggang sa muli. Paalam. Sort TV out. Peace.